Uso ng tiil. Huso ng tiilan eh. Jagaraw. Arong ganahan ka din. Pero nagsabot na nga, gaman ko kasi ang pag-usa pa. Kay pasin Ayan guys, yan ang sister ko, nag-iikot siya ng lechon niya. Siya na lang guys, naglechon siya, ayan O, 'di ba? Hire nyo. Message nyo na lang ako guys kung gusto nyong magpaluto ng lechon. Ayan yung kapatid ko guys. Parang awan nyo na guys. Walang asawa yan guys, biyuda yan. Yan. Pwede na yan. O, diba? Pag may mga alaga ka, makalibre ng ulam. Rek! Kung kinuha niyo yung isang manok doon, Rek, hope na dito, Rek. Oh. Second batch. Rick, kuhanin dito usab ba? Lamdag pa. Dali na idagdag natin dyan isa. Lamdag pa lagi. Lupa po tunsa. Na. Grabe, alaki na ng buwan. Basig na pa baka dihari. Tingnan nyo guys, ang ganda ng kapatid ko guys, no? Pwede na mag-apply sa Andox. Mag-andox ka na lang, Chokes. Ayan yung cousin ko guys, si Biron. Ito naman yung BFF ko na hindi nagbigay ng pangkilaw ngayon. Ayan, si Ginalo yan. Yan. Di niya ako binigyan ng pangkilaw ngayon. Daming kuha na galunggong. Yan. Ito naman, yung tiyo kong napakagwapo. Oh, 'di ba? Ito naman yung brother ko, Brad. Say hi. Ayun yung asawa ko guys, si Argelica. Please subscribe guys. Argelica TV. Argelica TV. Oh, yan. Masaya lang kami dito guys. Kahit pa paano nakauwi dito. Ano yon? Ayan yung pamangkin kong maganda. Ay, si Angel. Sana ko na makasundo na ko no. Okay lang yun, may sweldo ka naman eh. Yan. Yan naman yung auntie ko. Ayan. Si Nanay Linda. Oh, hi, say hi. Hi. Tingnan mo, ngit-ngit pero liwanag. Oh, diba? YouTube yan. Wow. Yan nga available yan. Uy, luto na. Luto na? Hindi, hinangunan niya eh. Yan, okay, ready na siya. Pwede nang hanguin. Murag basta ko mas production no. Meron ta kay murag ko dako matagila. Nare. And guys, thank you for watching. May substitute Ang inaanak kong pugi. Ayan. Ricky, say hi. Thank you. Bye.